putik. Na hindi ko kaya to. Sana hindi masyado maputik. Sabi tagal kasi ng trapper ko. Visit na. Walang kapit. Gulong, preno, hirap ang kapit. Buti na lang hindi ko inakyat. Kapag inakyat ko to, bawang bumahan. Baka hindi ko tuloy. Hay! Bak na ka. Kasi nakain ko. Mag-trail katatapos ng bagyo. Kung hindi ba naman sanga. Niyayak pa man din yung kabarkada ko na magbike dito, tapos ganito pala. Pagmurahin ako nun. Wah, wah. Gutom na ako. Kumain naman ako kanina. Wow.
Dapat tinulog ko na lang. Grabe. Para makauwi na. Bilis. Dapat kasi may dropper. Hay. Ay, tarik. Sumipla ako. Rico. Babanong sa atin ko. Oh shit. Hay! Muntik na! Dumi ba yung lens mo? Lens? Okay pa naman. Okay. Bato. Bato. Putik. Lupa. Basa. Buhay pa, buhay pa.
ko. Oh, madulis. Arm pump. Aray ko. Oh my gosh. Malaglag yung kadena. Ay. Bale, malapit na. Wee. May ahas dun. Sakit na. Maganda tong grips na nabili ko. Shit. Tikas. Sa pakiramdam kanina nung nasa road ako, ngayon nasa trailer ko, masakit. Hindi pa ka nabigla lang. Hari ko. Muulan. Nakundang. Sealed ba yung camera ko? Battery. Okay, good. Good. Oh. Slow down. Kalinisan ka ba? Medyo. Yan. Linisan natin. Saan ako makita? Okay. Tamis na bawasan.
putik, di ba? Hindi, saddle daw. Madulas eh. Simentado eh. Di ba?